Hey everyone, welcome back to my channel. And today guys, I will be updating you regarding the Brilliant Skin Rejuvenating Facial Set. Ayan, so ginagamit ko na siya. So pang third week ko na siya and natapos ko na yung first and second week update. Guys, na upload na dito sa channel ko. So kung hindi nyo pa nakikita yung mga yon, balikan nyo muna sila. And if it's your first time to come here on this channel, please do subscribe and follow me on my Instagram and on my Facebook. So, from previous guys na update ko sa inyo, meron ako malaking pimple dito. Ayan guys, meron ako malaking pimple dito, ano. As you can see, meron na siyang dark spot, tsaka may tumubo dito mga 5 days ago. Ayan. Or 4 days ago. Nawala naman sila kasi tinutuloy-tuloy ko pa rin yung ano. And sa neck ko guys, wala na pong natira na mga, yung di ba mo dati para akong nagka-rashes dyan, wala na siyang natira. And kung sa overall naman guys, napapansin ko lang dito, meron ako mga maliliit na tumutubo-tubo dito. So, continuous pa rin po natin na ginagamit yung toner. And kung dito naman guys, yung update dito, sa mukha ko, dito banda. Wait lang. Makikita nyo may mga dark spots pa din ako dyan. Yung iba dyan guys, yung sinasabi ko na sa inyo, peka. So, ito yung mga ayan, itong medyo malalaki. Yan. Yan yung mga ginogol natin ha. Hindi yung mga parang dark na nandyan. Kasi dati na talaga yan ever since pa nung bata pa ako. And sa kabila naman guys, medyo umu-okay naman na siya. Actually, yung nasa cheek ko, wala na siya eh. Wala na siya. Parang ano na lang to guys. Bakit parang ang red pa din sa camera? Wala na siya! Or merong parang redness lang. Pero yung dark, yung parang maitim, wala na. And then dito, ewan ko ba kung ano yung mga nandito. Wala namang pimple dyan. Wala namang nangyari ano dyan. So, baka dun, dahil lang sa pamamalat na lang yan, guys. So, yung pagkakaroon ko ng peeling, guys, ngayon, by third week, konti na lang yung peeling niya. So, parang micro-peeling na lang siya. Tapos, hindi na siya masakit. Hindi na siya ganun kahapde. Dati kasi, kahit magsabon ako, first tsaka second week, magsasabon lang ako sobrang hapde. Ngayon, guys, hindi na siya masyadong mahapde. And, again, hindi rin kasi ako masyadong lumalabas ng bahay kasi nga diba naka-quarantine tayo, so hindi ako masyadong naarawan, but naglalagay pa rin ako ng toner tsaka ng sunscreen kapag umaga. So yun yung update ko guys for the third week, and I will update you guys na lang for my fourth week, and pag natapos na talaga yung ano natin, yung 1 month natin. Kasi after a month, hindi ko na siya pwedeng gamitin. Dahil sabi naman, 1 month lang gagamitin. So, iba na yung product na gagamitin natin. Or maybe, after ng lockdown, makabili ako nung parang maintaining skincare nila. May ganun daw kasi sila guys. So, yun yung gagawin po natin. So, thank you so much guys for watching. I hope this video will help you in deciding what skincare yung itatry ninyo after the lockdown. And, kung hindi nyo pa ako nag-follow sa Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And please subscribe on this channel if you haven't yet already. And I'll talk to you guys on my next one. Bye!